Zombie Apocalypse. Yes guys, good day po sa ating lahat. For today's vlog ay magbabike check ulit po tayo ng isang napakagandang budget bike, MTB 27.5. Ito po yung Fox Eye na naka 1x12 na speed at naka hydraulic brake na, kaya sulit na sulit guys. At sa mga baguhan pa lang na tulad kong nagbabike ay sabing-sabi na itong bike na to para sa inyo. Kaya panoorin nyo to guys. So hindi na nga natin papatagalin guys, at ito na nga. Umpisa na natin dito sa kanyang hydraulic brake. Ang brand nito ay is Ivy Simers. And guys, at napakaganda ng pagkakalagay ng hydraulic brake nito. Guys, at dito sa bandang kaliwa naman ay pareho lang sila na Ivy Simers na hydraulic brake, at ang ginamit na shifter guys ay Sensa na XR na 12 speed. Fox Eye na rin ang brand ng handlebar nito guys, at may sukat na 31.8 mm. Then yung stem nito guys ay gawa na rin sa Fox Eye na naka-negative. Yun guys, at ang head tube nito ay cell bearing, glossy metallic brown ang kulay, at naka-internal cabling na rin siya. Okay, dito naman tayo sa bandang harapan, at ang fork nito ay alloy na rin guys, na gawa na ni Fox Eye, at naka 120 mm yung travel, at naka suspension na rin. Yan. At quick release yung hub, at Ivy Simers pa rin yung ginamit na brake caliper dito sa harap. Fox Eye na rin yung rim, at ang kanyang gulong guys ay compass na may sukat na 27.5 by 2.10 na sukat. Ayan guys. Guys, dito naman tayo sa part ng saddle. Ang saddle nito guys ay gawa na ni Fox Eye. And tapos yung seat tube, alloy na rin. Gawa na rin ni Fox Eye. Naka quick release ang seat clamp nito. Tapos yung pedal guys ay alloy na rin. Ayan. So dito tayo sa may crank. Ang crank nito guys ay gawa ni Ragusa na square tapered pa rin ang bottom bracket nito. So kung may babaguhin kayo guys, dito lang tayo sa may bottom bracket. Pwede yung gawing Halotech. So dito sa bandang likod, quick release pa rin yung hub nito, at Ivy Simers pa rin ang brake caliper nito. And guys, at dito naman tayo sa bandang kabila. Yan, at i-check natin yung group set nito guys kung maganda. Yan, dito tayo sa may RD muna. Yan. Sensa ang ginamit na RD na XR 12 speed. Yan guys. At itong crank natin ay Ragusa pa rin. Ragusa yung chainring na naka 34 teeth. Yan guys. Alloy na rin yung crank, alloy na rin yung chainring. At itong cogs niya guys ay nasa 11 teeth. 11 teeth yung pinakamaliit, at 50 teeth naman yung pinakamalaki guys. Ayan nga guys, at sa tingin ko konti na lang ang i-upgrade natin sa bike na to para lalo pa siyang pumorma kung may extra pa tayong budget guys. Ayan, nakabang na rin yung lagayan ng tubig sa may down tube. Ayan guys. Ayan, dito sa may kanyang seat tube nakalagay naman yung 27.5. So available po itong bike na to dito sa may Alaminos Bike Shop, sa bike ni Sir Arvin Benter, na matatagpuan dito sa may Paramis Street, Alaminos City, Pangasinan guys. So kung gusto nyo i-avail yung ganitong klase ng bike ay sumadya lang kayo dito, at
marami pa siyang ibang available na bikes dito guys na magaganda at magaan sa bulsa ang mga presyo ng bisikleta nito. Kaya guys, at napakabait po nung may-ari ng shop. Kaya madali siyang kausap, may mga freebies siyang binibigay sa bawat bisikleta na bibili nyo guys. So hanggang dito na lang guys yung mabilisang bike check natin sa bike na to. Sabing-sabi na ito guys na naka 1/12 na speed, naka hydraulic brake. Ayan guys, pwede na siyang isabay sa mga uso na MTB ngayon na naka 1/12. So guys, hanggang sa muli, salamat sa patuloy na pagsuporta sa aking mga ina-upload na video guys. Maraming salamat and God bless.